Sa pagpapatuloy ng pananatili doon nila Manong Buti, tuluyan na nga silang napuno ng misteryo sa kanilang mga sarili. Habang lumalalim noon ang gabi, papaiba ng papaiba naman ang kanilang nasisipat sa buong paligid. Ayon kay Manong Buti, na bukod sa kakaibang gaserang nagsisilbing liwanag sa bahay, napakarami din doong nagsisili parang mga insekto na unang beses pa lamang nilang nasilayan. Binilinan sila noon ng matanda na huwag galawin ng mga yon, gawa ng mga alaga umano ng mga engkanto ang mga ito. Kapag may isang namatay roon, maaari silang dapuan ng isang malubhang sakit sa kabila ng malusog nilang pangangatawan. Sa ilang oras na pananatili ng kanilang grupo sa loob ng bahay ng albularyo, halos hindi sila nakakaramdam noon ng kahit na anong pagod o antok. Animoy hindi naging alintana sa kanila noon ang napakalayong lugar na kanilang nilakbay noong mismong araw. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik sa kanilang kinaroroonan ang albularyo. Sinalubong sila nito ng matamis ng ngiti habang daladala ang isang bungkus ng telang may lamang kung ano. Iho, heto palang pinapakuha ng inyong amo. Kahit anong mangyari, huwag niyong bubuksan ito. Ipangako mo yan dahil para din naman yan sa inyong grupo. Wika ng matanda. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman niyang tinitigan ang bungkus ng tela habang sumasagot ng, "May babasagin ho ba dyan?" Wala naman. Pwedeng-pwede mo yang isiksik kahit saan. Sagot naman ng albularyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga nag-umpisang magluto ng kanilang makakain si Miguel. Bagaman wala na itong ganang kumain, ninais pa rin itong makapagluto alang-alang sa kanyang mga kasamang kumakalam na ang sikmura. Habang abalang-abala ito sa kanyang ginagawa, ninais naman noon nila Manong Buti na kausapin ng matanda ukol sa mga bagay na kanilang nakita sa iilang baryong kanilang dinaanan. Alam kasi nila noon sa kanilang mga sarili na tanging ang matanda lamang ang nakakaalam sa mga nilalang na kanilang nakita. Matapos itong mailahad nila Manong Buti, tila ba maging ang albularyo noon ay natigilan sa kanyang sinabi. Maya-maya pa, bigla naman itong tumingin sa kanila habang inilalahad ang kanyang mga nalalaman. Ayon sa albularyo, natural lamang na maganap ang ganoong bagay sa lugar ng Palawan gawa ng may mga nilalang doong hindi natatahimik. Ang inilahad sa kanilang mga kataganang pulubi, maaaring isang babala lamang ukol sa paparating na unos noong mismong gabi. Dagdag pa ng albularyo na ang paniniwala tungkol sa mga salakap at tagbanwa ay ibang-iba sa kanyang nalalaman. Hindi lang umano manlalayag ang mga ito sa kadahilanang nagtatangan din ng mga yon ng malalalim na karunungan. Noong mga panahong buhay pa ang dalawang angkan, nagkaroon ito ng isang hindi pagkakaunawaang bagay na siyang nagresulta sa pagsumpa nila sa bawat isa. Bilang ang mga salakip ay mamamatay tao at mangangain ng laman kagaya ng mga aswang, napagpasyahan nilang lipulin na lamang ang mga tagbanwa upang matigil na ang kanilang sumpang ipinapakalat sa kanilang angkan. Sa katunayan, walang nakakaalam magpahanggang sa ngayon kung ano ang naging ugat ng hindi pagkakaunawaan ng dalawang makapangyarihang angkan. Dahil sa ginawa noon ng mga salakip, kung kaya't mas lalong dumiin sa kanilang mga kaluluwa ang sumpa ng angkang kanilang nilipol. Magmula noong araw na pinatay at kinain nila ang mga ito, mas lalo pa silang nagkaroon ng pambihirang sakit na siyang umubos ng kanilang lahi. Sa pagkamatay ng mga salakip, doon na nag-umpisa ang kanilang paglalayag, hindi lang sa karagatan, bagkus ay sa kalangitan.
Gabi-gabi silang naglilibot sa buong Palawan sa pag-asang muli silang makakasilay ng angka ng mga tagbanwa na maaaring bumawi ng sumpang kanilang tinatamasa. Subalit, ilang daan taon na ang lumipas, nananatiling bigo pa rin ang mga salakip hanggang sa dumating ang puntong nawala na sila ng pag-asang manahimik. Dahil sa ganoong pangyayari, napagpasyahan nilang ipagpatuloy ang kanilang gawaing nasimulan noong sila'y nalagyan ng sumpa. Ayon sa mga matatanda, marami na din umanong nakipaglaban para wasakin ang kanilang mga espiritu, ngunit ni isa sa mga ito walang nagtagumpay. Ang nagiging resulta kapag natatalo ang isang albularyo, nababaliw ito hanggang sa dumating ang panahong babawian na ng mga salakip ang kanyang buhay. Dagdag pa ni Ginoong Lucio, maging siya, aminadong nakita na ng malapitan ang ganoong uri ng mga nilalang at ang paglalayag nito tuwing gabi. Matapos nitong mailahad ang lahat ng istoryang kanyang nalalaman, halos hindi makagalaw noon sila Manong Buti sa kanilang kinauupuan dahil sa labis na pagkamangha at sa patuloy na paglasap ng mga misteryosong bumalot sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla namang napatingin sila noon sa matanda nang magwika ito ng, Masamang pag-usapan ng mga ito kapag gabi. Humanda kayo dahil maaaring narinig na nila tayo. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nakaramdam sila Manong Buti ng kakaibang pag-ihip ng hangin sa kanilang kinaroroonan. Animoy may kung anong delubyo sa kanilang lumalapit noon dahil sa paglakas ng pagsayaw ng bawat sanga ng kahoy na nagkukubli sa kanilang tahanang tinuluyan. Maya-maya pa, nakarinig sila ng isang tambuling tumunog at kasabay nito ang paglangit-ngit ng kung anong bagay sa itaas ng kanilang bubungan. Habang pinakikiramdaman nito nila Manong Buti, sinabihan naman sila ng matanda na kahit anong mangyari, huwag na huwag silang magtatangkang magsalita. Kapag narinig ng mga nilalang na yon na hindi lang nag-iisa ang albularyo, maaaring malagay sa panganib ang kanilang mga buhay. Sa puntong yon, wala nang magagawa ang albularyo, kundi ang hayaan na lamang silang kunin ng mga salakip. Matapos itong mailahad sa kanila ni Ginoong Lucio, tanging pagdapa na lamang sa sahig ang ginawa nila Manong Buti habang pinakikiramdaman ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng mga nilalang na bumagsak sa kanilang bubungan. Ang iilan sa mga ito ay dahan-dahan ang kumakatok sa pinto na parabang meron itong nais sa albularyo. Dahil sa mga nangyari, doon na napagpasyahan ng albularyo na magtaas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Bago niya tuluyang buksan ang pinto, itinago niya sila Manong Buti sa isang pulang telang di gaanong kakapalan. Iwasan niyo munang sumilip. Bili ng albularyo habang dahan-dahan itong tumatayo. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging pagmatsyag na lamang ang nagawa nila Manong Buti sa paligid. Pagramdam nilang bumukas na noon ang pinto, agad namang nanumbalik sa kanilang mga katawan ang labis na pagod. Sa pagtahimik ng kapaligiran, tanging pag-uusap na lamang ng albularyo at ng kung anong nilalang ang kanilang naririnig. Napapansin noon nila Manong Buti na napakalalim ng boses ng kausap nito na parabang dalawang taong pinagsabay sa iisang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumarado ang pinto at kasabay nito ang pagrinig nila ng pagkumpas ng isang layag sa kalangitan. Nang alisin na ng albularyo ang pulang telang nagkubli sa kanila, agad namang tumungo si Manong Buti sa siwang ng bintana
upang sipatin ang mga nilalang na bumisita sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay niya sa bintanang yon, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang 3 layag ng bangka na pumapaitaas sa kalangitan. Segundo lang naman noon ang lumipas nang biglang maglaho ang mga ito na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, doon na dahan-dahang nagsilapit sila Manong Buti sa albularyo. Napansin kasi nilang medyo aligaga ito sa kanyang pagkakaupo at natutulala ng bahagya. "Ginoong Lucio, ano ho ba ang problema?" tanong ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng albularyo, tumingin naman ito sa kanila na merong halong takot at pangamba habang sumasagot ng, "5 tao ang inihabilin sa akin ng mga nilalang. Hinahanap umano nila ito dahil sa kambal nitong mga demonyo. Magtapat nga kayo sa akin, iho. Kayo ba ang tinutukoy ng mga salakip?" Dagdag pa nito, na kung sila ang 5 taong hinahanap ng mga nilalang, kinakailangan na nilang lumuwas ng Palawan upang hindi sila nito masundan. Bagaman tanging haka-haka pa lamang ito ng matanda, aminado na noon sila Manong Buti na sila ang 5 taong tinutukoy ng mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumitig si Manong Buti sa albularyo habang sumasagot ng, "Kung kami ho yung 5 taong hinahanap ng mga ito, ano ho ang gagawin ninyo?" "Siguro bukas na bukas mismo, pauuwiin ko na kayo." Sagot naman ng albularyo. Nang marinig ito nila Manong Buti, agad naman silang nagsitawanan upang matakpan ang pagdududang bumabalot sa isipan ng matanda. Bagaman alam nila ang panganib na dulo ng salakip, hindi pa rin sila nito magagawang mapigilang manatili, lalo pat meron silang kinakailangang makuha. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nagpasama sila noon sa albularyo na manguha ng itlog ng pagong. Inilahad nila ditong kailangan yon ng isa din nilang kaibigang albularyo sa panggagamot nito sa mga taong may sakit. Hindi naman noon tumutol si Ginoong Lucio sa kadahilanang nauunawaan niya ang nais ng kanyang kapwa albularyo. Habang binabaybay nila ang daan patungong Sapa, doon na ilahad sa kanila ng matanda ang tungkol sa mga sakit na maaaring paggamitan sa itlog ng pagong. Ayon sa albularyo, napakalaking tulong para sa kanila ang ganoong uri ng itlog, gawa ng nakakaya nitong magamot ang mga karamdamang naibigay ng mga engkanto sa kanilang pasyente. Nakakapagpalayas din yon ng mga sapi ng kataw at mga alaga nitong namiminsala sa mga ordinaryong tao. Pangontra din umano ang langis na binabara ng itlog sa mga aswang at iba pang uri ng elemento. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, muli nilang tinalakay ang tungkol sa mga salakip. Halos hindi kasi ito maalis-alis sa kanilang isipan sa kadahilanang nagnanais noon ng kanilang mga sarili na mas lalong maliwanagan sa ganoong uri ng mga nilalang. Nang marinig naman ng albularyo ang kanilang mga katanungan, buong puso naman sila nitong pinaunlakan. Ayon sa albularyo, na ang mga salakip ay nakilala sa maraming pangalan. Kilala ang mga ito bilang tagapagsundo ng mga kaluluwang namatay sa mga malulubhang sakit at mga pangyayaring taliwas sa kagustuhan ng isang mortal. Sabi-sabi din noon ng mga matatanda na sa bawat taong namamatay sa kanilang lugar, may isang salakip doon ang nakikilamay. Halos palagi nila itong ginagawa upang matagumpay nilang makuha ang kaluluwa ng mga nakahimlay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang iba't ibang kakayahan ng mga salakip sa oras ng panganib.
Marami umano itong kayang gawin na halos maging ang mga bihasang albularyo hindi magagawang mapangibabawan sa kahit na anong aspeto. Marami man ang nagtangkang lipulin ang mga salakip, subalit wala ni isa ang nagtagumpay. Nasa paniniwala kasi noon ng mga matatanda na ang sino mang makakapaslang at makakapagpabagsak ng bangkang sinasakyan ng mga salakip, magkakaroon ng isang hindi kapanipaniwalang gantimpala. Yun umano ang naging kasunduan ng mga diwata sa mga albularyo, gawa ng ang turing ng mga matataas na engkanto sa mga salakip ay isang salot na umiikot sa kalangitan tuwing naghahari na ang kadiliman. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong naantala nang marating nila ang isang sapang hindi gaanong kalawakan. Dahil sa napakagandang tubig na bumabalot roon, napagpasyahan ng kanilang grupo na maligo at magsaya sa lugar. Hinayaan lang naman sila noon ng albularyo sa kadahilan ng ligtas naman ang lugar na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, napuno naman ng pagsisitawanan ang buong lugar. Tuwang-tuwa noon ang kanilang grupo sa kadahilan ng yon ang unang pagkakataon na makasilay sila ng napakaraming isda sa isang sapa. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa isang pagong na lumitaw sa ibabaw ng tubig. Sa sobrang pagkagulat noon nila Manong Buti, agad naman nila itong dinakip habang sumisigaw ng, "Ginoong Lucio! Nakuha na ho namin yung pagong! Yun nga lang, nawawala ata ang kanyang itlog eh!" Nang marinig naman ng matanda ang sinabi ng mga ito, agad din naman itong napatayo upang tuntunin ang pinagpupugaran ng pagong. Ilang minuto lang noon ang lumipas, laking gulat na lamang nila Manong Buti nang masipat nila ang albularyo na nakahukay ng isang itlog sa ilalim ng putik. "Umahon na kayo dyan. Nakuha ko na ang pakay natin dito." Wika ng albularyo habang hinuhugasan ang itlog. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, agad din naman silang umahon ng walang imik. Dinala din nila noon ang pagong na kanilang nakuha sa kadahilan ng nais nila itong alagaan. Pagdating nila noon sa bahay ng albularyo, agad naman nilang pinalitan ang kanilang mga basang kasuotan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumalikod ang araw sa buong kalupaan ng Palawan. Abalang-abala naman sila noon sa pag-aayos ng kanilang mga gamit sa kadahilan ng bukas na ang napagkasunduan nilang paglisan. Nang matapos na sila noon sa kanilang ginagawa, agad namang lumapit sa kanila ang matanda habang iniaabot ang 5 maiitim na piraso ng kahoy sa kanila. "Iho, habang hindi pa kayo nakakaalis ng Palawan, itago niyo muna ito. Ito ang magsisilbing proteksyon nyo sa mga salakip kung magkataon mang makaharap nyo sila ng hindi inaasahan. Pasensya na kayo, hanggang dito na lamang ang maitutulong ko sa inyo." Dagdag pa nito na ang 5 piraso ng kahoy na yon ang magkukubli sa kanilang mga presensya habang hindi pa sila nakakapaglayag sa laot. Magiging mapanganib kasi sa kanila noon ang maabutan ng gabi sa pantalan sa kadahilan ng maaari sila doong salakayin ng mga nilalang. Hindi rin sila maaaring magpakakampante tuwing umaga dahil marami ang mga alipores ng mga salakip ang nakabantay sa paligid. Matapos makapagsalita ng matanda, agad naman yung kinuha nila Manong Buti ng walang kahit na ano pang katanungan. Ilang oras pa noon ang lumipas, habang nasa kasagsagan sila ng pagtulog, bigla naman silang nagising nang muli nilang marinig ang napakalakas na hangin na bumalot sa buong paligid. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang biglang balutin ang kanilang mga katawan ng napakalamig na hangin. Sa puntong yon,
bigla namang nanumbalik ang kaba nila Manong Buti sa kanilang mga sarili sa kadahilan ng ramdam na ramdam nila ang pagsibalikan ng mga salakip. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais naman nilang manatili sa kanilang kinaroroonan habang patuloy na pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman nilang narinig ang 3 malalakas na pagkatok sa pintuan ng bahay na kanilang tinuluyan. Dali-dali naman itong binuksan ng albularyo nang sa gayoy magawa niyang makausap ang mga nilalang. Minuto lang din naman ang itinagal ng pag-uusap ng mga ito na para bang may mga konting habilin ang mga salakip sa albularyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Kahit papaano, naging panatag na noon sila Manong Buti sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na hindi na babalik ang mga nilalang. Lumuwag din noon ang kanilang paghinga, gawa ng labis-labis ang kanilang pasasalamat sa matanda dahil ginagawa nito ang lahat upang magkaroon sila ng kapayapaan sa lugar. Kinaumagahan, maaga pang umalis sila Manong Buti sa tahanan ng albularyo. Sinamahan sila nito hanggang sa pantalan upang masigurong hindi sila maliligaw sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, patuloy naman silang binibigyan ng mga paalala sa mga bagay na marapat nilang gawin habang naroon pa sila sa isla. Maigi naman yung tinandaan ni Manong Buti dahil alam niyang para din naman yon sa kanilang mga sarili. Ilang oras pa noon ang lumipas, nadapo na nga sila sa unang baryo na kanilang dinaanan. Doon ay namili sila ng kanilang mga memorabilia na maaaring makapagpaalala sa kanila sa pagtungo nila sa lugar. Habang abala naman sila noon sa pamimili, may mga panauhing nasisipat sila Manong Buti na pasimpleng nagmamasid sa kanila. Bagaman kawangis ng mga ito ang kasuotan ng mga taong naninirahan roon, hindi pa rin sila noon naniniwala na simpleng mamamayan lamang ang mga ito. Nang hindi na niya maatimang pagmamasid ng mga taong yon, agad naman siyang lumapit kay Ginoong Lucio habang nagwiwika ng, "Ginoo, kilala mo ba ang mga taong yan? Pansin kong kanina pa nila tayo tinitingnan eh." Hindi ko kilala ang mga yan, iho. Huwag mo na lang silang pansinin. Naaamoy kong meron silang kaugnayan sa mga salakip. Sagot naman ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan naman noon ni Manong Buti na ipagsawalang bahala na lamang ang kanyang mga nararamdaman. Panatag naman sila noon kahit papaano dahil hindi nangangahas ang mga panauhing yon na lumapit sa kanilang grupo. Sa pagsapit ng 10:00 ng umaga, doon na nga nila narating ang pantalan at ang barko nilang sasakyan. Halos hindi na naman magkamayaw sa tuwa noon ang kanilang grupo, gawa ng nararamdaman na nila ang paglayo nila sa lugar ng Palawan. Labis-labis din ang pasasalamat nila noon sa matanda sa kadahilanang nagawa sila nitong maprotektahan sa lahat ng panganib na kanilang kinaharap sa Palawan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nagpaalam sa kanilang grupo si Ginoong Lucio. Marami pa kasi itong gagawin sa kanyang tahanan kung kaya't hindi na nito ninais pang hintayin ang pag-alis ng barko nilang sinasakyan. Bago sila nito lisanin, muli na naman sila nitong pinaalalahanan na huwag magpakakampante sa lugar kapag hindi pa nakaalis ang kanilang sinasakyan. Matapos naman itong marinig nila Manong Buti, tanging pagtangulang naman ang kanilang nagawa habang patuloy na nagpapasalamat sa matanda. Sa pag-alis nito sa kanilang kinaroroonan, doon naman nila nasilayan ang iilang lalaking maiging nagmamasid sa kanilang kinatatayuan. Nang makalayo na sa kanila ang albularyo, kitang-kita nila noon
ang paglapit dito ng dalawang lalaki. Muli na naman itong kinausap at kasabay nito ang pagsama ng dalawa sa albularyo. Bagaman nag-aalala noon sila Manong Buti sa kaligtasan ni Ginoong Lucio, wala na sila noong magagawa sa kadahilanang papaalis na ang barko na kanilang sinasakyan. Manong Buti, ligtas lang ho kaya si Ginoong Lucio? Mukha kasing hindi niya din kilalang dalawang lalaking yun eh. Wika ni Bitang habang pinagmamasdan ang kanilang pag-alis sa pangpang ng pantalan. Wala na tayong magagawa, Bitang. Papaalis na tayo eh. Tiwalaan na lang natin si Ginoong Lucio. Alam ko namang alam niya ang kanyang mga gagawin. Tsaka, mas malakas naman siya sa atin ng hindi hamak. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang ibinaling sa ibang bagay ang kanilang mga sarili. Hindi na nila noon ninais pang mag-isip ng kung ano-ano sa kadahilanang tapos na ang kanilang misyon sa lugar. Sa pagsapit ng gabi noong araw, kasalukuyan pa ring naglalayag ang kanilang grupo. Habang nagmamasid sila noon sa labas, bigla naman sila noong nagulantang nang masipat nila ang tatlong bangkang naglalayag din di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dala ng takot noon nila Manong Buti, agad naman nilang ikinubli ang kanilang mga sarili. Hindi na din nila noon ninais pang magmasid sa karagatan sa takot na baka muli nilang masilayan ang mga nilalang. Ilang araw pa noon ang lumipas, tuluyan naman nilang narating ang Maynila na kung saan sa terminal pa lang sinalubong na sila ng negosyante. Dali-dali nitong kinuha sa kanila ang ibinigay ng albularyo na siya namang labis na ipinagtaka ng kanilang grupo. Buti salamat dito ha. Ako alis na. Ako rami pa gagawin. Wika ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong iniabot ang sobrang naglalaman ng salapi at kasabay nito ang pag-alis niya sa harapan ng grupo ni Manong Buti. Okay, grabe ganun lang kasimple natapos kaagad yung misyon nila, no? Parang wala gaanong bakbakan pero nakaka-amaze lalo na yung bagong-bago lang sa pandinig ko na naglalayag sa kalangitan tsaka sa dagat. Grabe, ano kayang klase yun? Tsaka kumakain sila ng tao. 'Di ba? So, ngayon ko lang narinig yun eh. Anong ulit pangalan nun? Nalampasan ko na rito sa binabasa ko eh. Pero grabe, search nyo nga, try nyo nga i-research kung talagang lumalabas yung ganitong klase ng nilalang. Para silang mga ghost pirate, 'di ba? Pero bukod sa pwede sila sa dagat, pwede rin sa langit. Kaya nakakatakot kalaban tong mga to. Tsaka sinabi ni Ginoong Lucio na walang nakatapat sa kanila, di ba? Walang nakatalo. So, ibig sabihin, baka umiikot pa rin to sa Palawan. Di natin masasabi, di ba? Doon nga sa tinatawag na God's Mountain. Pero nakakamangha talaga. Ang dami nating nalalaman sa kwento ni Manong Buti. Ang dami nating nalalamang mga lugar, klase ng elemento, at kung ano-ano pa. Para sa panibagong adventure ni Manong Buti. Sunod kagad natin yung 20. Siguro bukas na ng umaga yon para makahabol naman yung iba. Yun lang. Kita-kits bukas. Salamat.